Ito na po yung final product natin mula kaninang tanghali hanggang ngayon alas 7 ng gabi. Natapos po natin yung double deck na ginawa natin. Oh, yung gamit po dito is 2x3 and yung 2x2 plus yung plywood na marine plywood na 10 mm. Kaya ito, lagyan po natin to ng foam sa ibabaw din, may foam din, pero hindi pa ngayon na maghanap pa po tayo ng budget. Please don't forget to subscribe our channel, The Roy T. Vlog. And shout out kay James Rabor. Siya po yung kasama ko sa pagsasagawa nito. And with Mark Cornelia Iskaner. Thank you, Team T. Bye.